Welcome back again dito sa Berlumabin Gabaon TV. So magang ito mga kabayan, bago po tayo magpatuloy, ay shout out po sa inyong lahat sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa iyong suporta. At nais ko po ay sana magtagumpay po tayong lahat. So magang ito mga kabayan, pag-uusapan po natin ang tatlong basic mindset na mayroon ka, mayroon sila, meron ako, meron tayo upang mas madali ang ating pag-asenso sa buhay. Ano-ano ang mga mindset na ito? Ito na mga kabayan, pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel, Berlumabin Gabaon TV. At hit mo na ang notification bell mga kabayan para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So ito na po, ang unang-unang mindset. Alam nyo po ba na ang buhay ay hindi natin nakakalimutan ang pagpapasalamat sa Diyos? Ang unang-unang mindset ay divine mindset. Ano itong divine mindset? Pag sinabi nating divine mindset, basic lamang naman po ito mga kabayan. Ito po yung mindset natin na nakatune in po sa Panginoon. Huwag po kayong laging magsasawa kapag sinasabi natin sa ating buhay na in everything you do, put God first. Dahil yun po ang katotohanan. Kasi kung hindi tayo nakatune in sa Panginoon, there are two ways in life. Dalawa ang pupuntahan natin, sa malakipot na daan at sa malawak na daan. Kaya kinakailangan natin lagi yung divine mindset para mas madali ang iyong pagyaman sa buhay. Dito sa divine mindset, pinipili natin ang mindset na nakatuon sa Panginoon at yung belief natin ay firm. Pag sinabi natin firm, hindi po ito gagalaw-galaw. Ang sinabi ng Lord, kayong mga anak ko ay mayaman. I-claim po natin yun mga kabayan. Kaya mga kabayan, ang encouragement ko po sa inyong lahat, i-claim po natin yan. Ang Diyos, binigyan tayo ng pagkakataon na tayo ay lumapit sa Kanya at sinabi niya na tayo ay pagpapalain. Nabanggit na po yan kahit sa prophetic, kahit sa literal mong basahin, o di kaya significance, ay alam natin na ang divine mindset ay kinakailangan natin upang magtagumpay sa buhay. Marami pong nakaranas at marami na pong, maski tignan nyo po ang background ng mga tao na naging pinakamayaman, hindi nila ini-escape gaya ng ads ang pagsasabi na ang Diyos ay totoo. Lagi nilang sinasabi kung ano ang mindset mo sa pera. Kasi kapag ang mindset mo sa pera ay masama, hindi po yan totoo. Hindi na po yan ang tinatahak nating daan. Ang pera ay na-create dahil ito, kung binase natin sa divine mindset, ito ay gagamitin natin pag naparami natin para tumulong sa ating kapwa, para iangat ang buhay ng ating pamilya, para bigyan ang ating church ng tulong, para bigyan suporta ang ating gobyerno. Kaya napakahalaga ang divine mindset. I-segregate ko lang. Pangalawa po kasi yung open mindset. At pangatlo po yung financial literacy mindset. Patuloy tayo dito sa divine mindset. Sa divine mindset kasi, sino ba naman ang kokontra sa no man is an island? Diba sinabi ho, hindi po tayo makapamuhay na tayo lamang. Kaya ang divine mindset po ay totoo yan. Maski pa sa Old Testament, nandyan na yan yung divine mindset. Lagi silang nananalangin. I-counterpart natin dito sa Old Testament na nung unang panahon walang ulan. Kailangan nila ng ulan. Anong purpose ng ulan? Para magkaroon sila ng produkto sa agriculture. Para magkaroon sila ng inuming tubig. Wala talagang ulan. Pero ano ang ginawa ng kanilang mindset? Nanalangin sila. Sa Old Testament pa yan po. Nagkaroon ng ulan. Ganon din po ang buhay natin ngayon. Kung hindi po tayo nananalangin o kung wala tayong divine mindset, wala po tayong patutunguhan. Dito kasi nakapaloob yung sinasabi nating pangarap o dreams, mission, vision. Ano ba ang tingin natin sa pangarap?
Sa pangarap, ang tingin natin sa pangarap, pag sinabi nating pangarap ay yung ibinibigay ng Lord para sa atin. Hindi yung gusto natin. Kasi kapag sinabi natin na yung gusto natin, ay hindi po yan, iba po yung pangarap. Kung yun po ang tingin ninyo sa pangarap, hindi po ako kukontra. Sa pangarap na po yan, okay po yan. Sa akin ang pangarap ay yung binibigay ng Lord para sa akin, na kahit natutulog ako, kahit saan ako mapunta, para kong nakikita ang pangarap na yan. Dahil ang tinitignan ko po, ang tinitignan mo kung may divine mindset ka ay value. Hindi po yung success mo. O di kaya effectiveness, hindi yung efficiency. Magkaiba po yun, yung effectiveness at saka efficiency. Pag sinabi nating efficiency, puro ikaw lang ang pinakamagaling, puro ikaw yung pinakamalakas, ikaw yung pinakamabihasa, ikaw yung may diskarte, may talino. Yan po ang efficiency. Which is, totoo po yan. Pero yung effectiveness, ang effectiveness po kasi mga kabayan, ang effectiveness po ay yun kung ano po ang maiserve ng iyong ginagawa, ng iyong pangarap, ng iyong skills, ng iyong knowledge, ng iyong divine knowledge para sa kapwa mo tao, sa pamilya mo, sa church mo, sa grupo mo, sa government mo, sa future mo, sa fashion mo, at maging sa iyong curiosity sa buhay kung ano ang maiserve noon. Yun po ang sinasabing effectivity and efficiency. Kaya yan po yung sa divine mindset na kailangan natin sa ating buhay mga kabayan. At dito na, papasok po tayo dito sa pangalawang basic mindset na mayroon tayo upang tayo ay magtagumpay sa buhay. Maniwala kayo mga kabayan, sapagkat ang buhay talaga ay kinakailangan nating parang ginto na habang tumba ng tumba, habang nasusunog ng nasusunog, pag hinahasa, mas lalong kumikinang. Ganun po talaga ang buhay kasi. Kaya kinakailangan natin yung divine mindset at saka itong susunod, yung open mindset. Yung open mindset kasi, yung tinatanggap mo lahat, pinag-aaralan mo lahat, ang sinasabi ng iyong mga kasama. Kahit pinakamababa yan, middle class yan, pinakamataas yan, dapat iniintindi mo at pinag-aaralan. Di ho ba mga kabayan? Ganon po ang open mindset. Sa open mindset, kaya nga yung mga ibang nagtagumpay sa buhay at yung pinakamarami na nagtagumpay sa buhay ay sila po yung nagkaroon ng open mindset. Open-minded po sila. At sa pagiging open-minded po sila, lalong-lalo na sa pagbabasa ng libro, pakikinig ng mga vlog, at sa mga previous mentors nila, yung current mentors nila, pinapakinggan nila yan. Hindi yung, alam ko na yan, ako yung pinakamagaling, na-interpret ko din yan. Kung kaya mo, kaya ko din. Hindi lang ikaw ang magaling. Hindi po ganon dito sa theory ng open mindset upang tayo po ay umunlad sa buhay. Siguro ang tatanungin ninyo, Bernard, ikaw ba mayaman na ba? Liliwanagin ko lang po na ang sinasabi nating mayaman dito, hindi po yung excuse me po, hindi po yung sumasahod ng 500,000 na gumagastos naman ng 475,000. Hindi po masasabing mayaman yung ganon. Mga mindset at saka yung mga financial literacy meron sila. Ang sinasabi natin dito na mayaman ay yung wealthy people. Ito po yung sinasabi natin. Kumbaga sa aking sarili, salamat sa Diyos at salamat sa mga vlogger, sa mga financial literacy, at salamat sa mga motivation na aking napapakinggan dito sa YouTube at sa mga libro na nababasa ko, na i-apply ko po sa aking buhay. Ibig kong sabihin sa inyo, bago pa ako sumahod, meron na po akong naiipon. Meron na po akong itatabi. Meron po akong emergency. Kaya yan po ang masasabi ko sa inyo, na ang mga sinasabi ko po ay nagagawa ko po. Yan po, kaya nililiwanag ko kahit ikaw kabayan, kung sumasahod ka lamang ng 20,000 at gumagastos ka ng 10,000 dahil mayroon kang vision at mission na iniisip mo at nakakapagtabi ka ng pera sa iyong kinabukasan, mayaman ka kabayan. Yan po. Hindi po nating sinasabi dito na mayaman yung sumasahod ng 50,000 tapos gumagastos po ng 55,000. Abay, mahirap yan. Yan ang mga tunay na mahirap sa buhay. Kaya
Yan po yung sinasabi natin na open mindset. Sa open mindset, lagi lamang po tayong makinig, lagi lamang po tayong mag-interpret. Kahit pinakamababa pang tao yan na nagsasabi ng ganito, titignan natin yung anggulo, i-appreciate natin yan, i-evaluate natin yan, ibigyan natin ng feedback, i-actual natin sa ating buhay, yung sa governance ng ating buhay. Pag nakita mo yan, i-apply po natin. Di ho ba? At ang panghuli po mga kabayan, bago po tayo mag-end up, ang panghuli po na mindset na kinakailangan natin ay yung financial literacy. Dito na kasi nakapaloob yung financial literacy na inuulit-ulit natin sa ating buhay. Hindi po masama na inuulit-ulit natin ang financial literacy hanggat hindi natin namamaster, kasi paiba-iba ang financial literacy. Mayroong kasabihan, what may be true yesterday may not be true today. And what may be true today may not be true tomorrow. Kaya napaka-importante po yan sa ating buhay mga kabayan. Ano nga ba ang financial literacy? Ang financial literacy, pananalapi. Dito nakapaloob kung paano natin patatakbuhin ang ating cash flow at paano natin bibigyan ng vision and mission ang ating buhay na ayon sa ating pera o cash flow. Kung paano natin hinahanda ang pangangailangan ng ating pamilya, pangangailangan ng ibang tao, at maitutulong natin sa ibang tao. Dito rin po lahat na paloob ang sinasabi natin mga kabayan, na sinasabi ko na kanina, yung maaring maitulong mo sa mga tao, yung effectiveness at saka efficiency, mission and vision, dito lahat dumadagsa sa financial literacy. Kaya dito kinakailangan natin maging masinop, matyaga. Kung kaya mong i-apply yung 10% or pay yourself, napaka-importante po yan sa buhay natin para maunawaan natin at maintindihan natin ang 3 basic ito na meron tayo. Kinakailangan nating maunawaan itong 3 basic mindset na meron po tayo mga kabayan. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog mga kabayan. So papunta po tayo sa ating conclusion. Dito po sa ating conclusion mga kabayan, ang buhay po ay binigyan po tayo ng Lord ng karapatan na mabuhay po dito sa mundo. Binigyan po tayo ng karapatan na pumili ng masagana o mahirap. Laging nagsasabi, very harsh naman po na sinasabi nila, apprehensive to say, na kung ipinanganak kang mahirap at namatay kang mahirap, ay kasalanan mo daw yan. At kung ipinanganak kang mahirap at namatay kang mayaman, hindi mo kasalanan. Well, ito po ang masasabi ko, although far better na masasabi natin na ipinanganak kang mahirap, namatay kang mayaman, far better yon. Pero hindi naman kasalanan ng ibang tao. I beg to disagree na kung yung isang tao ay pinanganak na mahirap at namatay na mahirap, hindi niya po kasalanan iyon mga kabayan. Sa makatuwid, ano nga sasabihin nyo, sinong may kasalanan, Bernard? In conclusion, wala po siyang kasalanan dahil depende kung anong definition ng tao na namatay. But sa buhay kasi, mayroon tayong temporal poorness at saka permanent poorness. Yan ho. Pag sinabi nating temporal na kahirapan, dito sa lupa, mahirap na nga ang buhay mo, hindi ka pa gumawa ng mabuti. Di ho ba? Ayan po yung talagang eternal yan na mahirap ka. Pero kapag ikaw naman ay mahirap ang buhay mo, marami kang ginawa, sa pera hindi ka nakatulong, pero yung sacrifices mo, services mo, na ibigay mo, yan ang sinasabi natin eternal richness. Yan po ang sinasabi ko. Hindi kasalanan. Kaya sana maliwanag po sa ating lahat yon. At bago po ako mag-end up, sana ang vlog ko na ito nakatulong po sa inyo kahit konti po. At lagi ko pong tinadalangin at wish ko na sana umasenso po tayo sa ating buhay. Sana gumanda po ang ating buhay, kaya po ako nag-vlog para matulungan ang ating kapwa mahirap na umangat ang kanilang buhay. Kaya hanggang dito na lamang po muli, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong bonegosyo, practical tips ang kailangan nyo upang tayo ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Bye-bye po.